Ngayon, pag-uusapan natin ang Practical Research 2, Module 1 ng DepEd, no? So, ito yung module na binigay ng DepEd. So, ang title ng Module 1 na ito, ng Practical Research 2 ay ang Nature of Inquiry and Research. So, malalaman natin kung ano ang inquiry and research, no? So, ito yung kanyang content. So, yung title page. Ito yung table of contents. So, sa table of contents ng Module 1 ng PR2, merong 3 lesson. So, ang first lesson, Introduction to Quantitative Research. So, pag-uusapan natin kung ano si Quantitative Research. Lesson 2 naman, Importance of Quantitative Research across fields. So, malalaman nyo kung bakit siya importante. At sa panghuling lesson ng Module 1, Variables in Quantitative Research. So, malalaman nyo kung ano yung mga subjects natin. So, ang variables ay parang subjects or topic na gusto nating pag-aralan. So, ngayon, punta na tayo sa Lesson 1 ng Module 1. By the way, no, before tayo pupunta, meron pala tayong pretest. So, sagutin nyo muna ang pretest na ito. Ilagay nyo sa malinis na papel, no? So, ito yung kanyang pretest. Kung gusto niyo i-download ang module na ito, nandito sa baba, sa comments, sa description, para ma-download nyo ang module na ito, i-click nyo lang. Okay? So, ito yung lesson 1 ng Practical Research 2, module 1. So, ang title ng lesson 1, Introduction to Quantitative Research. So, i-introduce natin kung ano si quantitative research, no? By the way, nasa Practical Research 2 na tayo. So, ibig sabihin, alam nyo na kung ano ang Practical Research 1, which is ang Qualitative Research. So, sa Quantitative Research, ito yung Practical Research 2. So, what's in, no? Dito, Practical Research 1 introduce you to the two main classifications of research. So, alam nyo na meron dalawang klase na research, no? First is ang quanti, second ay ang quali. No? So, sa PR1 or Practical Research 1, ang description nito ay quali. Sa PR2 naman or Practical Research 2, quanti. Quantitative research. So, meron dalawang klase na research. Pero, ngayon, meron na tayong ikatatlong bagong klase na research, tinatawag na mixed method, no? Ang combination ng quali at saka ng quanti. Mixed method. So, alam nyo na kung ano ang ibig sabihin ng quali base sa inyong PR1. So, alam nyo na din na ang PR1 or Practical Research 1 Qualitative Research ay tumutukoy sa pamamagitan o nagre-research sa pamamagitan ng paggamit ng salita, no? Sa pag-i-estudyo sa mga damdamin, emotions, feelings, perception. So, sa lahat ng mga bagay na walang numbers, ito ay ginagamitan ng qualitative research. At sa mga bagay naman, o mga topic na may mga numbers, ginagamitan ito ng quantitative research. Okay? So, yan yung what's in natin. So, what I need to know, ano yung dapat ninyong malaman, no? So, vital to the conduct of quantitative research project is a deep understanding of its characteristics. So, malalaman nyo kung ano yung characteristic ng quantitative research, no? So, kung alam nyo, so when you know its strengths and different classification, you will be able to identify what kind of questions you should ask and what approach is most suited to find answer to these questions. So, malalaman nyo kung anong para sa inyo, no? Kung gagamit kayo ng quantitative research. Malalaman nyo din kung ano yung kanyang weaknesses, no? Malalaman nyo kung ano ang kanyang weaknesses. And on the other hand, aids in recognizing the questions or topics that inappropriate of the course. So, at the end of this lesson, you will have a good grasp of what is quantitative research that will prepare you in crafting a good research study and instrumental to building a lifelong skills. So, ito yung dapat ninyong malalaman ninyo. So, what I need to know. Malaman nyo kung ano yung gaano ka-importante yung research, quantitative research.
So, meron tayong activity 1. So, finding clues. So, isulat nyo, no? Direction, group the following word clues if they are characteristics of quantitative research, box A, nandito sa baba, at saka, or qualitative research, box B, nandito sa baba. So, identify nyo daw ang mga words na ito, no? Either box A or box B. So, si box A is quanti, si box A naman is quali. So, number 1, measurable. So, ilagay nyo lang kung saan. Okay? Basta, again, no? Clue ko lang sa inyo, pag quanti, mayroong numbers. Pag quali, walang numbers. Okay? Yan lang. Okay, let's match. Meron ding activity to. So, just match, no, from column A to column B. So, lagyan nyo lang yung sagot dito. Again, no, sa mga sagot ninyo, ilagay nyo sa malinis na papel. So, what is it? No, ano ba tong quantitative research na pinag-uusapan natin? So, sa practical research 1, alaman nyo kung ano yung two types, di ba? Sinabi ko kanina, merong quanti at merong quali. So, while both methods utilize a specific data gathering procedure, so sa dalawang yan, ito, meron silang iba-ibang katangian, no? So, ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang quantitative research. So, ang quantitative research daw uses scientifically collected and statistically analyzed data to investigate observable phenomena. So, gagamit kayo ng tinatawag na scientific method by first, no, identifying the problem. Next is collecting the information, having the hypothesis para din siyang scientific method, no. So, scientifically collected and statistically analyzed data. So, ibig sabihin, si quantitative research ay nagko-collect at saka gumagamit ng mathematics, no, statistically. Again, no, statistics is a branch of mathematics. Analyze data to investigate observable phenomena. So, sa mga problema, ukol o merong mga kaugnayan sa numbers, kagaya ng edad, grado, sales, or kita, lahat ng mga may numbers ito ay saklaw ng quantitative research, no? So, a phenomenon is any existing or observable fact or situation that we want to unearth, further, or understand. So, yung mga phenomenon na gusto nyong pag-aralan, ito yung mga nakikita nyo, nabibilang nyo, no? So, it is a scientific for the fact that it uses a scientific method. Okay, sinabi ko kanina, merong scientific method at saka gumagamit din siya ng tinatawag na statistical tool, no? Tinatawag na statistical tool kagaya ng persons are, t-test, and analysis of variance. So, itong mga ito ay tinatawag natin na mga statistical tool, no? Mga instrument natin sa pagkuha ng sagot, no, ng quantitative research, whether merong relasyon or wala, no, for analysis. So, ito ang quantitative research, no, merong numbers, gumagamit ng scientific method, merong numbers, okay? Quantifiable, meaning mabibilang siya. Okay? So, numerical data are numerical data, take note of that, numerical data are generally easier to collect than descriptions or phrases used in qualitative research. So, sinabi ko kanina, no, ang quanti ay numbers, numerical. Ang quali naman ay more on descriptions, more on phrases, more on words. So, mas madaling kunin yung number kasi nandyan na. Madaling magbibilang. At saka dito naman sa quali, description, phrases, uses of words, perception, hindi siya basta-basta. Gaya ng emotions, feelings, no? Hindi mo basta-basta siyang ma-grasp mo, ma-understand. Kasi, medyo complex kasi yung tinatawag natin na emotions and feelings. Kaya, ito ang ginagamit pag
emotions and feelings, ito naman yung numbers. Mas madali lang talaga yung numbers pag gamitin natin. So, ano ba tong characteristics ng quantitative research? Ito yung characteristics niya, no? First is, meron tayong tinatawag na large sample size. So, sa quantitative research, isa sa mga katangian niya ay pwede siyang makapag-research kahit maraming mga respondents o maraming mga tao. Kagaya ng ginagamit sa SWSS survey na sinasabi na si Duterte, ayon sa research na si Pangulong Duterte ay merong 90% approval rating sa buong Pilipinas. So, magtanong kayo, paano nila ni-research sa buong Pilipinas kung gaano ang approval rating ni Pangulong Duterte? Kasi meron silang tinatawag na gumagamit sila ng quantitative research. Kasi sa pamamagitan ng quantitative research, kaya makapag-research ng maraming tao. Kahit million pa ito. O kahit buong mundo pa. Okay? So, ito yung advantage. Pwede siyang pang maramihan. Dito naman sa isa, objective, no? Meaning sa objective is, gumagamit siya ng kanyang objective talaga, no? Parang walang pinapanigan, meron talaga siyang gustong mangyari, no? Data gathering analysis or results are done accurately. Hindi yun tinatawag natin na subjective. Itong quantitative research ay objective. Ibig sabihin, focus ka lang sa ano yung gusto mong mangyari. No? Wala kang pinapalingan, no? Wala kang dinadapigan. Okay, number 3 is visual result presentation. So, dito, sa characteristic ng quanti ay visual result. Gumagamit tayo ng tables, mga graph, histogram, pie graph. Meron din tinatawag na bar graph, no? Yung mga sales ng Coca-Cola, ginagamitan natin ng histogram, ng bar graph. Kung meron bang kita ngayon, sa ngayon na araw, ngayon na buwan. So, ginagamitan natin ng visual representation or presentation. Kumpara naman sa quali na more on phrases lang, more on written. No? Dito, sa kaapat, faster data analysis. Mas madali lang talaga yung pag-analyze kasi sa quanti. Kasi, meron na tayong mga tools. Lagyan nyo lang yung numbers nyo doon sa computer. Wala, mayroon ng result. Ganyan kadali yung mag-analyze ng data sa quanti. Next, generalized data. So, ibig sabihin nito, ang quanti daw ay pwedeng makapag-generalize ng data. Ibig sabihin, galing sa kuha ng data analysis, for example, meron ka ng score, no, na yung relationship ay 0.98. Ibig sabihin, pwede siyang i-interpret na strong relationship. Pwede sabihin na, pwede ka nang makapag-generalize ng data. No? Pwede mo nang sabihin na ito ay yung result galing sa nakuha mo. Then, next is fast collection. Madali lang talaga kasi gawa ka lang ng papel, merong questionnaire, merong ABCD, bigay mo sa kanila, sagutin lang nila, tapos na. Kumpara sa quali na, isulat mo talaga, ilagyan, mag-recording ka, ganyan. Reliable data. So, reliable kasi marami ang iyong tinanong. Marami ang iyong binigyan ng questionnaire. Marami ang iyong mga respondents. Kaya naging reliable. Okay? Next, replication. So, pwedeng madali lang i-replicate ang iyong research, no? Ang iyong data. Madali lang kasi numbers lang kasi. Pwede mong ulitin yung proseso. Pwede mong isulat ulit sa computer. Yung kung may mali ka, kung natingin mo, parang mali ito. Isulat ko ulit sa iyong data sa computer, malalaman mo kung kung the same lang ba yung result sa dati. So, madali lang yung replication nito. Kumpara sa quali na medyo tedious kasi babalik ka talaga, marami kang pagdadaanan. Okay? Ito yung strengths ng quanti, no? Strengths of quanti, number 1,
So, sinabi ko na kanina ito, no? Numerical and quantifiable, conclusive establishment findings are generalizable, quantitative research can be replicated, ito replicated. Madali lang, no? Yun na yung sinabi ko kanina sa characteristic niya. Okay, sa weaknesses naman tayo ng quantitative research, ito yung mga weaknesses niya, no? Lacks of necessary data to explore a problem or concept in depth, no? Kasi yung quantitative data or quantitative research is hindi siya in depth, no? Kasi marami siya, yung parang kumuha ka lang ng information tapos wala na. Yun lang. Pero sa quali, in depth talaga siya kasi um yung tao na ini-interview mo, kinakausap mo ay parang meron kayong ini-establish na relationship, no? Ibig sabihin na relationship parang magsasalita, mag-usap kayo ng parang heart to heart, no? Ganyan kasi yung quali. Ito yung mga disadvantage ng quanti eh. Ito yung mga weaknesses ng quanti. Ito yung mga advantages naman ng quali. Okay? So, it does not provide a comprehensive explanation of human experience. Again, ito ay advantage ng quali. Then, some information cannot be described by numerical data such as feelings. Ito na, sinabi ko na kanina na ang disadvantage ng quanti ay hindi siya para sa feelings, emotions, no? Pero yung quali ay pwede nito. Then, the research design is rigid and not flexible. Then the participants are limited to choose only from the given responses. So yung mga participants ay ito sa quanti guided talaga yung meron kasi numbers, no? Strict talaga yung quanti. Kumpara sa quali na pwedeng isang flexible siya. Dito limited lang yung iyong mai-choose sa quanti. Kasi meron siyang corresponding numbers. The respondents may tend to provide inaccurate responses. Kasi, ito yung truthfulness, no? Sometimes kasi pag binigyan tayo ng questionnaire, sagot lang kinasagot, no? Hindi tumitingin talaga, hindi binabasa. So, sometimes inaccurate yung response. Then, a large sample size makes data collection more costly. So, medyo magastos talaga, no, pag gumagamit ka ng quanti. Kasi maraming tao ang iyong pinupuntahan, so gagastos ka at marami papel ang iyong ipiprint. Okay? So kinds of maraming uri, no, ng quantitative research, no. Ito lang yung nasa record ng module na ito. So meron tayong first descriptive, no, design. Second is the correlational design. Third, ex post facto. And fourth is quasi-experiment at meron pang fifth, experimental design. Ito yung mga kinds of quantitative research. Pero actually, no, ang totoo nito, meron talagang dalawa lang, no. Yung tinatawag natin na experimental at non-experimental. Ito yung kinds of quantitative research. Dalawa lang yung nag-experiment ka at hindi ka nag-experiment. Pero dito sa module na ito, naglagay talaga siya ng 5, no? Itong descriptive design, hindi to experimental. Ito yung tinatawag na non-experimental. Ito naman, non-experimental, no? Ito, ex post facto design, non-experimental pa din. Pero ito yung quasi-experimental at saka yung experimental design, gumagamit ka ng experiment, no? So, proceed tayo sa descriptive design. Ibig sabihin nito, i-describe mo lang kung ano na nakikita mo. Describe mo lang kung anong sinusulat nila. I-describe mo lang kung ilan o ano. For example, kunin mo yung average na age ng pumapasok sa inyong school. So, that is descriptive design. Or kunin nyo kung ilan ang mga babae at ilan ang mga lalaki sa school ninyo. That is descriptive design, no? Meaning, kinukuha mo lang yung mga nandyan. Kinukuha mo lang yung data at saka yung information, dinidescribe mo lang. Okay?
Dito naman sa the correlational design, by the way, no, ang correlational design ay pwede ding maging experimental, no, ang correlational design. Kasi sinabi ko kanina, 'di ba? Ito ay non-experimental pero pwede din itong maging experimental. Kasi saklaw nito yung relationship, no? Pwede mong gamitin ito in terms sa relationship. So ang correlational, ang ibig sabihin ng correlational from the root word relation, 'di ba? Relation. Ibig sabihin, malalaman mo kung meron bang relasyon ang dalawang bagay. For example lang, yung performance ng teacher at saka ng performance ng mga estudyante. No, meron silang tinatawag na relasyon. Sa pamamagitan ng the correlational design, malalaman mo kung gaano ka lakas or gaano ka katibay yung relasyon ng teacher at saka ng performance ng teacher at saka ng performance ng students. Kasi, for example, if yung performance ng teacher ay hindi maganda, hindi siya pumapasok, parati siyang late, hindi siya prepared, so ibig sabihin nun, maapektuhan ang mga performance ng students. Sometimes, siguro halos lahat, kadalasan sila, sa kanila ay hindi pasado, o ibig sabihin, or maraming bagsak, o walang natutunan. So, pag yun ang nangyari, ibig sabihin, meron silang relationship. Yung malakas ang relationship nila. Pero pag hindi naman kagaya ng yung teacher, late, hindi maganda magturo, parang walang kwenta, tapos yung mga students, parang malaki yung kanilang grades, maraming natutunan, ang tawag dyan, walang relasyon. Kasi hindi naapektuhan ang estudyante kahit na medyo irresponsible yung teacher or walang performance yung teacher. Pwedeng ganyan, no? Yan ay tinatawag na correlation, the correlational design. Kung gaano ka lakas yung relasyon, no? Dito tinetest. Then ex post facto design, ito naman ay kung ikaw ay gusto mong bumalik or makita yung mga dating records. Kagaya ng sinasabi dito na may example. An example of this is how does the parents' academic achievement affect their children's obesity? So, tingnan mo yung katabi mo kung obese ba siya o malakas ba siyang kumain o mataba ba siya. At tingnan mo din kung ano yung academic performance or gaano katalino yung mga magulang nito ng kaklase mo. Tingnan mo. So kung sa tingin mo na obese siya, tapos yung mga parents niya ay parang mga abogado, mga lawyer, abogado, tapos doktor, mataas ang pinag-aralan, sumasabi mo na pag mataas pala yung pinag-aralan ng mga magulang, medyo obese, no, ganyan. Example lang yan. So makita mo na sa ex post facto ay parang kinukuha yung mga possible causes of the already occurring phenomenon. So yan yung tinatawag na ex post facto. Next is a quasi experiment. Saan na yun? So quasi-experiment design is used to establish the cause and effect of relationship. So sa quasi-experiment design is parang nag-experiment ka in the sense na hindi mo pinapakialaman yung anong dinalagay mo dyan. So hinahayaan mo lang, no? For example, merong dalawang set, no? So set A at saka set B. So set A, yung experiment mo pala ay parang teacher again, no? Yung teacher ay magtuturo ng bagong strategy sa isang lesson. So, sa set A, normal lang. Walang strategy, parang lecture method lang. Tapos sa set B, merong lecture method, merong discussion, merong iba-ibang strategy ginamit ni ma'am or ni sir. So, set A, nakita niya na parang mahina lang o hindi masyadong maganda yung performance ng estudyante. Sa set B naman ay parang gumanda yung performance ng estudyante. So, yun yung quasi-experiment.
yung meron kang tinetest or para meron kang basis, no, na hindi mo ginagalawan, wala kang pinapakialaman kasi yun yung normal niya. At saka yung isa naman, set na isa ay parang meron kang dinadagdag, nag-experiment ka. So yun yung two sets ng quasi-experiment, no. Dito naman sa experimental design ay focus ka lang sa isa. Wala ka ng set A, set B, no. Diretso na sa set A ay, for example, nalagyan mo ng maraming strategy mga students, o yun lang, nag-experiment ka lang, okay, at kinukuha mo yung result. Wala kang tinatawag na manipulation, or meron kang dito walang manipulation, dito may manipulations. Okay, that's it for the types of research, no? Kinds of quantitative research. So ito yung activity, isulat niyo lang sa malinis na papel. So proceed na tayo sa lesson 2. Okay, ang lesson 2 naman, importance of quantitative research across fields. So gaano siya ka-importante, no? So what's in? So you have learned from lesson 1 about the quantitative research is a formal, deductive, and systematic process that focuses mainly on obtaining and analyzing numerical data. So sinabi natin kanina sa lesson 1 is focus siya sa numerical data at anong ginagawa natin dito, no? So the method of data collection is objective and replicable. So again, no, diniscuss na natin to kanina. So this is just a review about ang sa diniscuss natin kanina sa lesson 1. So what I need to know, so ano yung malalaman nyo dito? So people indulge in research to know more, to solve problems, or to improve existing conditions. So again, no, dito sa research ay, especially sa quantitative research, ito ay tinatawag natin na problem solving. So nagre-research tayo kasi meron tayong gustong i-solve na problem. So ang quantitative research ito yung isa sa mga paraan natin para magbigyang solusyon ang isang problema gamit ang mathematics o matematika. So the quantitative research systematically way of finding answers to the problem, no, in different areas or sector in life. Pwede maging sa science, sa mathematics, sa education, sa mga doktor, engineer, lahat, no, pwedeng gamitan ng quantitative research. Kahit din sa quali pwede, pero sa quanti din pwede. Kahit different fields, no. Halos lahat ng naimbento ngayon ay product ng research, no, especially sa quanti. Kasi more on numbers. Okay? So what's new? So meron tayong activity dito. So sagutin nyo lang to. At saka meron din activity 2. So what is it, no? So the importance of quantitative research across fields. So across fields, ang ibig sabihin ng across fields, yung meron mga biology, astronomy, yung merong mga no, mga lahat, mathematics, science, no, education, sa social sciences, humanities, arts, no, pwedeng gamitan ng quantitative research. The value of quantitative research to man's quest to discover the unknown and improve underlying conditions is undeniable. So again, no, yung ginagamit natin ng quantitative research para ma-improve yung ating life, ang condition ng ating life. So noon, dahil sabi ng mga inventor na medyo mainit ang panahon, so kaya nag-research siya at naghanap siya ng paraan para magkaroon ng, ngayon sa ginagamit itong aircon. So meron na tayong aircon kasi yan ay produkto ng research, no? Yung cellphone din ay produkto ng research. So ngayon meron tayong pandemic, di ba? So hinahanapan natin ng vaccine at ginagamitan ng tinatawag na research. Meron trial experimental research or experimental design na tinetest kung anong substance ang pwedeng makapatay, makapababa ng level ng COVID-19 virus. Diba? Merong research ngayon na yung coco oil daw ay nakakapag-reduce ng COVID-19 virus. Yung coco oil. Diba? Ano nga yung coco oil? So, yun na. So,
The findings of quantitative study can influence leaders and lawmakers. So kung meron kayong research na quanti, so pag mabasa ito ng mga leaders at saka ng lawmakers, so meron silang mga basihan kung ano yung kanilang pwedeng maging law or desisyon sa paggawa ng mga bagay-bagay o pag-decide ng mga bagay-bagay. So again, no, base sa research, dyan pinabasihan kung ano yung next step natin. Kaya gumagamit tayo ng research. Okay, next is using quantitative design helps us determine the sa quantitative design meron tayong mga variables, no? Ano ba yung mga variables? Ang variables yung mga topic or subject ng ating study. Meron tayong tinatawag na dependent variable, di ba? At saka independent variable. Ito. So pag-usapan natin 'yan mamaya, no? Ano ba tong independent at ano ba tong dependent variable? Meron din tayong correlation, interoperability, sturdiest, marketable. So, yan, no, pag-usapan natin yan sa susunod na page. So, maraming mga field. May field ng social science, physics, agriculture, sports. So, maraming mga examples. Ito yung contribution ng research sa social science. Ito yung example ng research ng social science. So, maraming contribution sa lahat ng fields, no, para tayo mag-improve. Okay, for example, bago magawa ng bridge sa dalawang lugar, bago magtayo ng bridge, kailangan muna magawa ng research, no? So, is it quali or quanti? So, ganyan, no? Mag-research muna bago magtayo ng tulay o gawa ng struktura. So, maraming contribution ng research sa halos lahat ng fields. So, what's more, no? In a separate sheet, so, concept map, gawa kayo ng concept map, merong activity. So, yan lang. Dito na tayo sa lesson 3, which are variables in quantitative research. So kanina sa lesson 2, merong na-discuss na pag-usapan doon ang variable, yung mga dependent at saka independent variable. So dito pag-usapan natin kung ano ba si variable, no? Ano ba tong dependent at saka independent variable. Okay? So what's in? Ito yung pinag-usapan natin kanina, yung types of quantitative research or kinds of quantitative research. So what I need to know, so variables play a significant role in quantitative research. So ang variable dito na pinag-uusapan ay ano yung topic mo, ano yung gusto mong pag-usapan, no? Ano yung subject ng research mo. Ito yung variable. So when you intend to accomplish something through research, the boundaries of your goal must be defined first. So, dapat alamin mo muna kung ano yung subject mo or variable mo. I-define mo muna. Okay? Tingnan mo muna kung sino siya, ano siya, gaano siya kataas, anong kulay niya. I-define nyo muna kung ano yung gusto nyo. So, what's new? So, meron tayong activity. Sagutin nyo lang sa malinis sa papel. So, ito yung definition ng variable. No? A variable is anything that has a quantity or quality. So, for instance, during the quarantine period, your mother planted tomato seedlings in pots. Now, common understanding from the social tells you that several factors are affecting the growth of tomatoes. So, para madali, hindi ko nabasahin, explain ko lang, no? So yung si mama mo ay gustong magtanim ng kamatis. Tapos, alam niya na kung kung maigi ang iyong pagdilig, maigi din ang iyong sunlight, at saka yung soil, maganda yung sunlight, at dinidiligan din, yung kamatis ay tutubo talaga, no? So sa sinabi kong yon, ang kamatis ngayon ay naging dependent variable.
kung saan siya ay nagdidepende sa sunlight, water, at saka sa soil. So, ang kamatis ay naging dependent variable. So, sa independent variable naman, independent ay yung sunlight, ito yung water, at saka ito yung soil. Yan yung naging independent variable. So again, no, para madalin yung maintindihan, ang dependent variable, ito yung mga parang nagdidepende, no? Siya yung nagdidepende sa independent variable, sa source niya. Ito bali yung, ang dependent, bali yung tinatawag natin na effect. Yan ang tinatawag natin na independent, ito yung cause. Kasi cause and effect relationship lang naman yan eh. Yung gasolina, yung tinatawag natin na independent, at saka yung motorsiklo, ang tinatawag natin na dependent. Ang cause ay yung gasolina, ang dependent or yung effect ay yung motorsiklo. Okay? Okay, so much for that. Let's go on. So, meron din tayong tinatawag na extraneous variables. So, sinabi ko kanina, between the relationship sa kamatis at saka sa nakapalibot nito, meron tayong tinatawag na extraneous variable. Ang extraneous variable, ito yung mga bagay na hindi natin maiwasan sometimes. Kasi what if maganda yung dilig, maganda yung araw, maganda yung soil. So, bakit parang nalanta pa rin yung tanim ko na kamatis? Kasi meron tayong extraneous variable. Sometimes, meron mga peste, mga ana, mga peste, mga insekto na pwedeng makasira, no? Yung pwedeng weather, no? Sometimes yung wala masyadong maganda yung weather, no? So, yung mga bagay na hindi natin maiwasan, no? Yun yung tinatawag natin na extraneous variable na kailangan natin na ma-determine kung ano sila. Okay? Para makuha natin yung tinatawag natin na internal validity. Kasi kung hindi natin alam to, paano tayo magiging valid or accurate sa mga study natin. So, meron talaga tayo mga bagay na extraneous variable, no? Yung mga bagay na hindi natin maiwasan na nandyan. At saka meron din tinatawag na confounding variable. Ang confounding variable ay nanggaling sa extraneous variable kung saan si confounding variable ay nangyari na. Nasira yung kamatis dahil mayroong peste or insekto. Yun yung naging confounding. Pero kung wala pa siyang effect, dinidetermine nyo lang, yun yung tinatawag na extraneous variable. Okay, I hope mo naintindihan nyo. Kasi takes time kasi pagbasahin pa natin ang text na ito sa libro. So, sa variable, meron tayong quantitative at saka yung qualitative, no? By the way, yung variable ay kahit anong topic na gusto nyong pag-isipan, no? Kahit anong topic. So, again, no, meron dalawang klase na research, quali, at saka yung quanti. So, si quanti, merong mga variable na discrete at saka si continuous. Sa quali naman, merong nominal, ordinal, at saka dichotomous. So, magsimula muna tayo dito sa quanti, no? So, quantitative variables, also called as numerical variables, kasi may numbers are the type of variables used in quantitative research because they are numeric and can be measured under the category are discrete and continuous variable. So, meron tayong dalawang variable sa quantitative research. Discrete are countable whole numbers. It does not take negative values or value between fixed point. For example, number of students. So, si discrete daw ay yung mga whole number. Yung counting number. Kagaya ng 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Sa continuous variable naman, take fractional values that can either be positive or negative. So, sa continuous, meron na siyang negative 1, negative 2, negative 3. At saka meron na siyang 1.2, 1.3, 3/4, or 1 and 1/2, ganyan, no? Sa discrete variable, whole number. Walang mga decimals, walang mga fractions.
Dito naman, sa continuous variables, ito yung mga negatives at saka meron mga decimals or mga fractions. Okay? Kagaya ng height. Ano ba yung height mo? 5'5", 'di ba? Hindi buo, hindi 5 lang, hindi rin 4 lang, no? Yung temperature mo, no? 36 point something, 36.5, 37.1. Meron mga decimals. Ito naman, wala. Number of students in class, no? Ito, number of students in class. Wala naman pwede magsabi na yung number of students in class ay 35.5. Wala namang 0.5 na estudyante. Buo talaga yan, di ba? Group size and frequency. Okay, so numerical data have two levels of measurement, namely interval at saka yung ratio. Ito yung measurement ng two levels of measurement. So, sa interval, ito yung tinatawag natin na quantitative variable where the interval or differences between the consecutive values are equal and meaningful but the numbers are arbitrary. So, kagaya ng example natin dito sa degrees at saka sa degree Celsius at degree Fahrenheit, no? Ang degrees Celsius, kagaya ng 36 degrees Celsius ay kaparehas sa 100 degrees Fahrenheit, no? Magkaiba yung measurement nila, pero the same lang yung gusto nilang i-measure. Yan yung tinatawag na interval, no? At itong interval na ito ay wala tayong tinatawag na zero, no? Kasi zero values. Kasi wala siyang fixed na zero values kasi meron siyang arbitrary, kasi meron siyang corresponding. Kasi kung magsabi ka na 0 degrees Celsius, meron niyang katumbas na I think mga 60 or I'm not sure, no, na equivalent sa Fahrenheit. Okay? So dito naman ay ratio. Ratio, kung kanina walang zero values, dito naman mayroong zero values, no? The data is similar to interval. The only difference is the presence of true zero value. Meron na siyang talagang zero value. Okay? So, examples are age, height, weight, and distance. Meron kasi yung zero value. Okay, proceed na tayo sa variable ng qualitative, no? Meron tayong sa qualitative design or research or variable, meron tayong dichotomous nominal variable at saka ordinal variable. Ang dichotomous variable, ito yung pagsagot ng yes or no. No, yes or no lang. Yun yung tinatawag na qualitative variable dichotomous. Dito naman sa nominal variable, ito yung paglagay lang ng numbers. Kagaya example sa basketball, meron siyang t-shirt number 15 or 100 or 15 or 72 digits lang kasi yung sa basketball, no? So, ibig sabihin niyan, kahit yung score, yung number ng t-shirt niya ay 7 at yung sa kabila ay yung katabi niya na basketball player din ay 90 or 19, hindi nag-ibig sabihin na kahit 7 lang yung number ng sa likod ng t-shirt na ay magaling na yun, hindi na siya magaling mag-basketball. Yun lang ay kanyang tinatawag na nominal variable or parang representation lang. Okay? Ito naman ordinal, from the word order, ibig sabihin may order na. From 0 to highest, i-judge nyo kung ano yung natutunan nyo ngayon. Yung 0, walang natutunan. 10, kung merong natutunan. Ganyan. Meron na siyang order. 0 to 10. So, yung 5 ay yung katantaman lang. Yung na-learn nyo. So, what's more? So, merong activity. Lagay nyo lang sa list na papel yung sagot nyo dito sa activity. So, I think yan lang. Meron tayong summary. So, ito yung natutunan nyo. Quantity, characteristics, types of variables. And that's it, no? If meron kayong tanong, just comment below. And meron tayong post-test. So, sagutin nyo din ito sa malinis sa papel. Meron tayong pre-test, meron tayong post-test. At panghuli, may answer key. So, I think that's it.
If may tanong kayo, just comment below and thank you for listening. Don't forget to subscribe.